Gustong-gusto na kitang yakapin. Nagmamakaawa po ako kung sino po may hawak sa kanila. 3 buwan mula nang kumalat ang balita tungkol sa puting van na umiikot, umano at nanginidnap ng mga kabataan, muling lumantad ang magulang ng mga nawawala. Anak ko po si Reznor Michael Concepcion. Missing po siya since November 22. Sabi po sa amin na inabduct siya sa Along Molino. November last year nang magumpisang kumalat ang balita na may mga kabataang nawawala sa Pasay na dinukot umano ng isang van. Ngayon, nagsalita ulit ang mga kaanak dahil may mga ebidensya umano silang hawak na pulis ang nagmamaneho ng isa sa mga van na dumukot sa mga kabataan. Nung nakita po namin siya sa CCTV, nagbigay po siya ng ID doon sa guard ng subdivision. Dito na raw sila nagumpisang mag-research hanggang sa makita nila ang Facebook account ng may-ari ng pangalan. Nakaharap na rin daw ito ni Charito. Nakaharap ko na po siya. Inaasahan ko naman po na itatanggi niya eh. Ang mga kaanak ng ilan pa sa mga nawawala, emosyonal na rin nagsalita. Si nanay po, gabi-gabi na lang po yun umiiyak. 3 months na, di namin alam kung buhay pa o ano na nangyayari sa kanila. Hindi naman siguro mahirap na ipakita niyo yung kung buhay pa ba yung mga anak namin. Bak nagmamatigas pa silang ipaharap sa amin yung mga bata. Masakit sa amin, galit ako. Galit talaga ako sa inyo. Sana maramdaman ninyo kung ano yung nararamdaman namin. Ayon kay PNP spokesperson Police Brigadier General Bernard Banak, hindi raw sila mangingiming gumawa ng aksyon sakaling mapatunayang miyembro ng PNP ang sangkot sa kidnapping. Ayon sa ulat natin natanggap, ay nahirapan yung ating investigation team na matukoy kung sino talaga ang pagkakakilanlan kung sakali man talagang may ebidensya na nagtuturo kahit sa sinuman sa atin, sa kasama natin dito sa PNP, ay hindi natin ito kukonsentihin at agad na isasama sa investigasyon. Nak, bumalik ka na nak, mahal na mahal kita. Patuloy pa rin daw na makikipag-ugnayan sa mga kinauukulan ang mga kaanak ng mga nawawala, bitbit ang pag-asang mabigyan hostisya ang nangyari sa kanilang mga mahal sa buhay. I'm MJ Jeronimo, I stand for truth.